DIY Motovlog. Ayun, good day mga kamotovlog, no? So numipis na yung ating gulong sa hulihan. Then bigla na lang siya lumambot. At check natin kung marami siyang butas. So gamit lang tayo ng sabon. So ayan, nakita nyo may bumula. Ibig sabihin butas yan. Tingnan natin sa ibang part. So ayan, meron din. So tingnan natin sa iba pa. Bali itong ano natin na to, itong ginagamit kong gulong na ito, noong pang nakarang taon to, noong November 2, 2002. So petsa ngayon ay nasa August na. So umabot siya ng 9 na buwan. So ganun katagal ang inabot ng gulong na to. Bali 9 na buwan. So bali ang takbo ko every week ay 200 kilometers. Bali ka na yan. So sa isang buwan nasa 800 kilometers yung tinatakbo ng motor na to. So multiply natin sa 9. So yun yung buhay ng ating gulong sa likuran. So ganun katagal. Bali inabot siya ng 9 months. Bali tatak ng ating gulong na to ay quick 100/80-14. So kasi dito hindi tayo naglagay ng tire sealant para hindi masira yung ating mags, no? So linisin na lang natin, then bili tayo ng bagong gulong. Okay mga kamotovlog, no, tanggalan natin yung rear mags natin dahil papapalitan natin ng gulong na ang sukat 100/80-14. So bali pudpud na kasi yan. So nawala na yung guhit niya sa gitna. So yan, madaming butas. So nakita kong butas nasa 4. Isa. So 2, 3. Tapos meron pa dito portion na to. So yan, papapalitan natin yan. So inabot siya ng 9 na buwan. Actually meron pa siyang konting thread. So ayan. So hindi natin isasalang-alang yung safety natin. So dumudulas na rin siya dahil wala nang ganong grip dito. Kalbo na nga. So ayun, palitan natin yan. So ayun mga kamotovlog, no, pati ring ating brake pad. So idadamay na rin natin palitan. So ayan, manipis na siya. So papalitan na rin natin to.
ito na, isasalpak na natin yung ating bagong palit na gulong. So ito yung sukat niya, 100/80-14. So bali nabili natin ito sa halagang 1,300. Yung brake pad ay nasa 100. Yung labor sa pagkakabit ng gulong ay nasa 150. So bali 1,550 lahat yung ginastos ko rito. Eh makita nyo yung diferensya. Ang lalim. Ayan, another 9 months ulit ang gugugulin ng gulong na to. 9 months yung lifespan talaga nito. So na-testing na natin. So isalpak na natin to mga kamotovlog, no? So ito na mga kamotovlog, no? Ayan ang itsura niya pag nakasalpak sa mud. So ang lapad niya. So maganda naman ang performance ng Quick kapag sa sudden brake. So kapit na kapit siya. Motovlog, no, naikabit na natin yung bagong gulong ng ating Miyos 40. Ayan. Same brand pa rin, same size. At ganun din yung presyo niya, hindi nagbago, 1,300 pa rin. So ayan yung itsura niya. So bali yung luma natin, ito, check up natin itsura. So ayan. Kita nyo may pako. Di tayo naglagay ng tire sealant. Ayan yung dating nabutas. Tapos ayun pa isang pako. Ito. Tapos ito pa isang nabutas. Bali yung iba. Tapos ayun yung isa. Bali apat yung butas na yan, no. Tanggal ko na yung isang pako. So bali tinagal nitong gulong na to from November 2, 2002 then hanggang ngayon. So naka-siyam na buwan siya. Ganun kahaba yung buhay ng gulong natin na to. Tatak niya Quick. So ayan, buuin ko na lang yung ating Miyos 40. Kakabit ko na lang yung rear disc brake. Then pagka nasalpak yan, okay na yan. So yun, nandito na mga kamotovlog, na sana nakatulong itong video na to. Hindi po kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Hindi rin po kalimutan pinutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli. Bye bye.